Sa ngayon, masiglang usap-usapan sa mundo ng social media hinggil sa biglang pananahimik ni Boy Ribulya at tila ba hinahanap ng mga netizens ang dahilan ng kanyang pananahimik. Napagalaman na kritikal umano ang kalagayan niya sa ospital na nagtutulot ng pangamba at pag-aalala sa kanyang kalusugan. Binubuhay muli ng taong bayan ang mga dating isyo kaugnay sa kanyang panunungkulan bilang sekretary ng Department of Justice. Kasama ang mga kontrobersyal na pangyayari noong panahon niya, may mga panggigipit din daw na isinagawa kay DG Bantag at ang mga ulat na muling pagkakaraon ng transaksyon sa iligal na droga sa New Bilibid Prison. Natuklasan din na posibleng may kinalaman si Nakuting at Lizas Mags sa likod ng mga kahindik-hindik na pangyayaring ito. Muling naglalabas ng hinala ang mga tao na maaring ito ang dahilan kung bakit mabilis na iniiwasan ng mga sangkot ang kaso at pinaparatangan ang inosente na tila ba may malaking impluensya ang mga ito sa ganitong gawain. Walis well, ang nga itong katunayan na dapat nating pakatutukan Ngunit bago ang lahat, siguraduin mag-subscribe at hit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga ng bagong balita dito sa Boses ng Masa. whatever. Mga los-los niyan. Okay? Siya po ay, ayon sa ating puting ahas, ay nag apply na nakapalit niyang kanyang BFF na si Bonjing Sida. Nakita niya yung laro nila sa politika? Hindi pa man lang natitegi, hindi pa man lang nagpapaalam si Bonjing, pumuporma na si Abalos para palitan niya yung kanyang BFF. Si Dagda, ano, the greediness to the highest level. So yun po ay coming from our puting ahas. Kaya di diba, ba ulit-ulit kong sinasabi sa inyo na ang gobyernong ito ay isang malaking sindikato. Lahat sila ay kumikita sa bawat ahensya ng gobyerno. Kung naalala ninyo mga palangga, uh -huh, na sinabi ko sa inyo, okay na yung mga... Diyan sa Pilipinas, yung mga Cambodian nationals na mga notorious talaga. Okay, na kumikidnap, tumitigi, di ba? Tumitigi ng mga biktima. Okay? Tumitigi sila, mga palangga, dun sa mga players sa Pogo na hindi nakakapagbayad. Okay? So yung mga yon mga... Uh, Yeah, okay. Yun, yung, mga yon ay mga Cambodian nationals. Bonjing. Yeah, pwede. Okay? So, sabi mo sa ano, bellboy. Okay? Just go. All right? Ang bellboy, uh, hindi si Bonjing yon, okay? <laughs> so, ngayon mga palangga, ito. Bakit hindi nyo ginagalaw? Bakit hindi mo ginalaw, Bonjing? Eh, ikaw ang nasa DOJ. Kasi nga, ayon sa ating puting ahas, protektado mo. Eto, kumikitil, lahat ginagawa, kumakamkam, pero uh, protektado ninyo. Kaya yan ang hagupit ng karma. di ba? Ngayon mga palangga, we're talking about bonjing. So balikan natin si Teves. Okay? Si Arnie Teves, uh, congressman, <laughs> kumusta na po kayo? <laughs> Kumusta na po kayo? So but anyway, uh, may actually na, na, I don't know kung na-vlog ko na ito. I think yeah. Ngayon, ngayon mga palangga, nalala niyo si Kuting nung nag-release ng kaniyang executive order number no. 9 para naman pigilin ang o patigilin na yung isabong naman. Okay? Ayon sa ating puting ahas, mga palangga, itong isabong na ito, karugtong pa rin to kay Bonjing. Kasi ang star natin ngayon is si Bonjing. Nung pinatigil ni uh, Kuting Jr., ni Marcos Jr., itong uh, isabong sa visa ng Executive Order Number no. 9 na sinasabi dito ni Kuting Jr. para daw ipatigil ito para protektahan ang public health. Okay, wow. Galing, di ba? Kala mo, totoo. And morals and promote public safety and general welfare. Sa likod ng mga matatamis niyang pananalita, mga kababayan, ang totoo ayon sa ating puting ahas, kaya nagkaroon ng mga diga, digamo case, nasangkot si Arnie Teves, okay? Nagbabakbakan sila dyan sa mainstream media, di ba? Mainit itong issue na ito. Di ba? Nakita mo yung mainstream media. Kapag nasungal na lang yung mga bunganga nila na may gusto silang idiin na tao, mabilis. Pero yung mga expose natin, tungkol sa mga kabulastugan ng pulburonic government, dead ma sila. But anyway, going back dito sa Executive Order number no. 9. Lingin sa inyong kalaman, ayon sa ating puting ahas, kaya pinashutdown itong isabong na ito sa bisa ng EO9, hindi naman talaga para patigilin. Hindi para patigilin ang mga nag-iisabong operation. Front lang. Media lang. Through executive order na lang, oh, wala na yung isabong. Pero lingid sa inyong kaalaman, the reason why. Para atakihin ang mga merong isabong operation na legal during that time para totaling mawala sila at papalit ang illegalities na isabong ni Koting Jr. sa pakikipagtulungan ni Bonjing, ni Tambaloslos at ni Abalos. Nakita niyo yung tinira nila si ano si Tebes. 'Di ba lagi silang magkakasama, Prescon Teve, I no. si remulya si Abalos, 'di ba? May ang, an an ano nila si tapos nakita niyo si tama ba ako? Si put, si Kuting, 'di ba nakiramay pa doon kay sa jo, sa Jowa ni Digamo na parang laging kala mo hinahalay, 'di ba? Namatay yung kanyang Josawa eh nakikita yung kanyang susubels at kanya mga you know tamulmul sa you know, yung kanyang butod nakikita na lang na yun, Present yung tatlong yun. Kasi ayon sa ating puting ahas, even though may executive number 9, tuloy-tuloy pa rin pala ang ligaya sa mga iba't ibang probinsya nitong isabong na to kasi kumakamkam patuloy yung mga pulboronic team. Pulboronic team, si Lisa Smugs, yan ang pinuno nila. Si Bonjing na inaaratay eh ngayon. Si Tambalos Dos, si, siya uh, uh, Abalos, kakalito, di ba? Kasi nga, in preparation for 2025 and 2028 election, yan ay kautusan ni Lisa Ahas ngayon. Ayon sa akin po ahas, mga palangga. Di ba sabi ko sa inyo, pating sa uh, PCSO, yung panalo sa loto, in preparation sa pag boto lahat, sa pag in preparation lahat. Lahat ng galaw nila, ay sa ating putingas, in preparation sa lang pangarap na mag-stay in power at syempre, ang ibang mga malimaleta, tinatransport transport nila sa kanilang offshore account. Okay? So yan ang katotohanan dyan, mga kababayan. So nasaan yung protect the public health? Iyon ay isang kaletsihan lang ni Kuting. Paano niya po protektahan? Okay? Ang public health, kung mismo ang sarili niya ay hindi niya kayang protektahan sa pagiging adictus benedictus niya ng pulburonic. Paano mo sasabihin na itaas ang moral okay, ng mga tao at ipromote ang public safety kung pinoproteksyonan ni Bonjing, ni, la, ni, mga, ni kuting, Tambaloslos, Abalos ang mga dorogista o yung mga ito. Paano magkakaroon ng public safety kung mismong binibaby? All right, this one. Ulitin ko, paano magkakaroon bonjing kaya kinakarma ka? alam ni bonjing yan, ayon eh, sa ating puting ahas. Kung ang yaang nahuli na may uh, pulboronic pagawaan ng pulburon dyan sa Ayala, Alabang, ay kasabwat ng mga hunghang na mga polboronic uh, Kuting, tambalosdos at lisaahas. Si Dad Mark Anthony Sayarot, paano magkakaroon ng public safety and general welfare? Nasaan 'yung mga mission mission vision mission, mission niyo transparency, honesty, fair, just, peace and order kapujotahan. Puro ka jotahan, puro ka sinungalingan. Okay? So, ang question ngayon ng taong bayan, Bonjing, kailan kalalabas At sabihin nyo ang totoo na ikaw ay nakaratay sa ospital. O ikaw, kung hindi ka man nakaratay sa ospital, o baka home health, ano ka, you know, sa Amerika, you know, kapag, kapag matitegi ka na, you have a choice, di ba? Sa so, Pilipinas, for sure, ganyan din, na ayaw mo sa ospital, di ba? Palliative care ka na lang, you know, you just stay home, at sasaksakan ka na ng bonggang-bongga -bongga, ng paborito mong medisina. Right? So, yun ang tanong natin. Sabi ni Marites, isinasama si Anthony Sayarot, baka may dala palagi para sa eroplano bumabatak din. You know what? Hospice care, yeah. Sabi ni Peaceful uh, Dreamy Sleep. Yes nga, palliative hospice care, di ba? So, anyway, mga kababayan, thank you. Ngayon, true, ang ganda ng tanong, ang ganda ng ano mo ng comment mo sabi ni Marites Mendaro Naalala niyo ang expose ko sa inyo na ang Philippine Airlines 'di ba hinihiram lang niyang gobyerno ang eroplano, 'di ba? Pagsole, ayon din sa ating mga palangga sa, sa natapalang mga puting as ah, sa Philippine Airlines in relation to that comment palangga. pagsole ng eroplano ay warak-warak na yung mga upuan, nababandal na. Di ba? May mga kung ano-anong mga sira-sira. So tama ka. Maari nga na may bitbit bit silang pampabatak kaya nung warang war <laughs> nung high-high ng mga jutang genemis ng mga hitad Di ba? Kasi sino bang ba kasama si eh, diba, ni Kuting aeroplan E di ba ni niya sa pulburon? Yeah, maybe you're right. Marites Mendaro. Mm. Niyakap siya ni Saint <laughs> Siminda Dias. Oh. Di ba? Kapag walang konsensya, hindi na yan ma-realize na mali yung mga ginagawa nila. Utak jablo. Sabi ni Lisa, sabi ni MAC, batak pa more. Okay? <laughs> Nakakaloka. Okay? Ano, Morpheus 8? Okay. Nagpa-Morpheus 8 ako palang ga. Ah. Kaso ayoko na ulitin. Una maganda pero I don't want to uh, do that anymore. Okay? Masyadong mahal. At para sa akin, hindi, hindi ako kasi lang, like, yung yung alindog mo eh. Di ba? Sabi ni Ma'am si si Janice Degamo Ilonggo yon. It's not about Ilonggo ka, ilokano ka, o Waray ka. It's about your love for your country at it's about yung paglaban mo sa katotohanan, di ba? Geraldine. So ngayon, mga kababayan, so ang bulong-bulungan dito sa loob ng mga Marites at sa loob ng aking mga puting as, they're not Marites. A1 yung binibigyan natin ng information. Itong mga ano so ano anong, anong, araw na ngayon? Thursday na ay Friday na sa Pilipinas, no? Friday na. I don't know. Kung hindi nga yung araw na to, next week ay magkakaroon na ng pagpapalit ng mga itim na ahas. Papalitan si Diok, no? na vlog natin. Papalitan, ayon sa patingas, papalitan si Bersamin, at papalitan si Bonjing kasi hindi na siya makagulapay. Okay? Thursday, Ah, Thursday dyan. Ah, kasi, ah, okay. Okay, madaling araw na pala dito sa Jamerica. Tama. Dapat patahimik na sa Jim Pierno, sabi ni Pedro Roque. Magkape rin ako, sabi ni Cesar, habang pinapod. Yes, palaga. Cheers. Di ba? Oh. Ngayon, mga kababayan, eto yung sinasabi kong karma. Kaya, by the virtue, by the power of this one, susunod-sunod. susunod-sunod rin kayo nito. You know what? Kasi masyado kayong ganid. Kaya ikaw, Bonjing, tama na yung panluloko sa bayan. Ikaw, sino yung ano mo, si Mark Mar Labano? Di ba? Yung iyong USEC na akala mo, you know, parang kareregla lang. <laughs> Di ba? Pag nagsalata, parang laging nareregla ang hitad. Okay? Shoutout kay General Macanas. By the way, abangan ninyo yung aming live ni General Macanas after this. Kasi kumustahin natin siya kung kumusta na ba ang panggigipit sa kanya ni Ana Corda. Okay? Yan ang aabangan natin. So ngayon, mga palangga, naku, dami na namang mga pasabog nito, mga foting ahas na ito. Ayaw to, Miguel. Okay? <clears throat> ngayon, itong si uh, Yusek, Makini Bonjing na si Miko Clavano na parang pag nagsasalta, laging parang dinudugo. <laughs> dinudugo yung kanyang boto. <laughs> 'Di ba si Nico Clavano? yan, Henry uh, an sabi ko, Nika ba? <laughs> Pwede rin. Okay? Sabi ni peaceful dreamy sleep. I like your magic. Yes. Kaya magpakabait kayo lahat kasi pag tinuso kayo nito, tagos. Hanggang sa aratay nyo na. All right? Nautico TV, thank you. Drasha Digal, thank you so much. So, ngayon mga kababayan, Tokawat Isabong, isabong pogo ang nakikinabang ayon sa ating puting ahas ay ang gobyerno niyong pulboronik. Kaya no wonder walang statement si Kuting pagdating sa pulboron. Okay? Natataranta na ang mga kipay ni Lisa, yung mga kipay, ang daming kipay, ang, ang uh, kipay ng hitad at ni Kuting dahil nalalapit na nalalapit na ang mga pag-aaratay sa kanila. Kaya po, pinipigilan nila tayong lahat dito, sina shutdown tayo. Pero tignan nyo, nagbabackfire sa kanila lahat ng ginagawa nila sa atin. Kasi, ito na lang, kahit na anong sinungaling ni Miko, o ni Nico pala, Nico Clavano, mga palangga, na ang kanyang boss ay healthy, bakit wala? Kaya nga ang hamon ko, bakit di ka magsalita, bonjing na, Hi, Maharlika, I'm alive, you're, uh, you're hitad, di ba? Pwedeng ganon. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Three months na. Ang tagal na, hindi nagpapakita, may picture lang, wala ka makitang buhay. We need your life. <laughs> Para durugin namin ang bongga bongga. Hindi, but seriously speaking, kailangan ka ng iyong pamilya, bonjing. Siyempre, ikaw ang nag nagbibigay ng maraming pera sa kanila. 'Di ba? Nagpapakasarap sila sa pera ng bayan. So kailangan mong mabuhay para marami kang ialay sa kanilang mga kipay na patuloy ng lumalaylay. Ayayay, ay, ay. oh diba? ba. may naging rhyming. Meron pa yata ako mag mag-rap dito, 'di ba? 'Di ba, bonjing? Kailangan mong mabuhay. Huwag kang pumayag na ikaw ay maaratay. Kasi sisigaw kami ng giatay. <laughs> so yan po ang, uh, you know. And aside from that, yung pinaka-main issue talaga din dito, yung well, lahat natin ang main issue, yung tungkol sa pagpayag mo, Bonjing, na pumasok nga yung ICC. Jenner Kapuya, na ikaw mismo ama ka ng hustisya, pero ang constitutional na, ang pagpasok ng ICC dahil wala na tayo diyan pero pinayagan mo. Kaya yan ta, kaya namnamin mo. Namnamin mo ang bonggang-bonggang aratay sa iyo. At yan ang hagupit ng magic wand at hagupit ng taong bayan na you know, pagbabayaran mo. Do oh may eh? Pagbabayaran mo. Diba? Ayoko nang aratay. <laughs> Da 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 da. Parang biglang naging ages, di ba? Minsan na sa ilalim naman. Ayoko ng aratay. Ayoko ng luluki. anyway, so, karma, darling. Diba? Naluloka ako. But anyway, uh, sa totoong kwento lang, huwag po tayo matakot. Kasi, gumaganap, gu, ay, lumalaganap ang power ng evil wherever we are, especially sa aming mga vloggers. Kayo mga parang, buti kayo, backup dancer lang kayo. Sayo-sayo lang kayo dyan, di ba? Pag gumakanta ako, nakikanta lang kayo. Pero ang alindog ko dito, hinahunting na mga jutang jenimes. Ito lang gusto kong sabihin sa inyo, ha? Sa power ng magic wand ko, as Smugs. Lahat tayo aaratayin. Pero sisiguraduhin ko na kapag inaratay tayong lahat, uod na itim ang lalamon sa inyo. At sa amin ay puting oo, di ba? At least kahit sa ukay tayo, puti pa rin. Di ba? Mayet Kanania. Thank you palangga for watching. Casey, you're here? Mm. Masakit bang mahagupit? Ano? Masakit bang mahagupit ng power ng iyong MADEC Dragon One, madam? Yes. Tiga mo si uh, <laughs> Ay, ay, ay. Ano to? Palangga, tanong, sabi ni Gina. Ginapala, ginapiko, ang jutang, ginabuldos. <laughs> ay, nako. Alam niyo ba yun yung kasabihan na yun? Palangga, mahalagang tanong. Paano kung yung judge hawak sa kaso ni Jaron Macanas ay nakasanla ang kaluluwa kay Taning? At talo ang kaso sana masagot, mala, di malabo nangyari. Let's uh, talk about that palangga kapag natanggap na ni General Macanas yung kanyang subpoena. Okay? And I believe, you know, na magagaling naman ang ahawak ng mga lawyers sa kay uh, General Macanas. And thank you pala ha. Thank you. Gusto kong pasalamatan yung akin palangga dito sa LA na nagpadala ng 200 million, na no, joke lang, 200 dollars para kay General Macanas sa kanyang battle. And uh, by the way, ah uh, gusto ko lang sabihin sa inyo, alam nyo, nung una ko napanood si General Macanas, it's not about yung political vlog niya, kundi yung kanyang mga charity. Okay? So, ito na pinadala ko na. Uh, Oy, Romy! Okay, Tagalo Los Angeles yan. Ito na yung $200 mo, pinadala ko sa Sendwave. Ay, tama ba? Wala naman nakita ano na. Ah, sorry. Hindi. Okay naman sa bangko diretso. Wala, wala. Walang, walang makikita ang ano dito. Yung, yung kanyang uh, ano, information is not really showing up. Okay? So yeah, pinadala ko na ng vonggang vongga ang $200. Kaya dahil dyan, palakpakan natin. Thank you sa mga tulong ninyo. At uh, don't worry. Okay? Makakata makakalaban tayo dito. Yun yung uh, ano natin, yung purpose natin dito. Lolo Kikimia. Ay, bago yan ah. Amaya-amaya. Lolo Kikimia. O yan yung tawag natin para hindi tayo maharas. Okay? Si Lulu, si Kiki, si Mia. Imagine mo nang isip ko 'yan. On the spot, hello. Anyway, mga palaga, sa mga mga tutulong pa kay General Macanas. Thank you kasi ito yung kailangan ng ng ano ng kalaban natin. Malaman niya na ang daming gustong tumulong sa katotohanan. Kaya hindi tayo basta magpapa tibag sa mga sindikato sa ating bayan. Sabakan ninyo ang aming vlog ni General Macanas para sa iba namang mga usapin. Thank you so much. This is your fair lady, Maharlika. Mag-ingat. Huwag kayong sa magic wand ko. Bye!